channel. Today mag-unbox po tayo ng Coach na relo. So, actually, nabili ko to siya. Napakamura din. Ano siya, 50% off siya, pero may plus 20% off pa siya. So, lahat-lahat 70% off siya. So, tignan po natin kung ano po yung aking napamili. So, hindi naman siya unlimited, pero this para ano siya, yung model ng ano niya, ng model ba? I think yung ano nung relo pala is Mickey Mouse. So, ginawa siya this 2020 para sana sa 2020 Olympics. So, tignan po natin. Guys, ang ating i-unbox. So, wait lang po tayo. Unbox natin. Unbox. Ito siya, guys. Ito siya, Coach. So, ang cute niya kasi ng Mickey. Actually, 2 colors lang to siya. Yung isa, navy blue. And then, ito po ang aking napili. Ito po. Sisi Coach. Ang cute niya kasi. Yan yung ano, yung belt. So, magkano to siya? Actually, may nakalagay bang price? Tinanggal na naman. Wala na yung price. Tignan natin saan. So, ito. Bali, ano siya, Nimang yung 24,200 N. Mo original price ikura dake ka. Nimang yung sen. 70% off niya. So, 70% off siya. Parang nasa yung mang, right? Sigaw. 5万円ぐらい nasa 50,000 N siya. Nasa, may price to dito eh. Nawala yung price. Nakuna na sa 70% off siya, guys. So, limited lang yung nito, yung stock nito. So, ayan. Ang cute kasi, guys. Ayan yung Coach, Mickey Coach. It's almost 6:30 here sa hotel namin. And then, look at our view. Yung lake. Hindi maganda yung weather today, guys. Oh, that way I can. Bakit hindi ko mabuksan? Ayan, may ship yan guys. So, it's almost 6:30 here in the morning. So, ikot-ikot sana tayo dyan. Sana makakuha tayo ng ticket and makaano tayo sa roofway. Kaya lang mukhang hindi talaga maganda yung panahon ngayon. Umuulan. So, yun lamang po ang ating vlog today. Ayan, may mga sasakyan na sa labas. So, let's see. Silayan natin ang magandang panahon. So, ang lamig dito, guys. It's 20. Nandiyan lang yung Mount Fuji. Banda. Basta nandiyan lang siya. Parang hindi natin makita kasi yung weather. Yan, dyan tayo, guys. Pupunta mamaya.
Yan, ano siya, terminal siya ng mga yung boat nila. Ayun yung boat guys, yung pirate cruise. Hindi siya gaano makita. So, yan is lake. Ilog po yan. And then, silipin natin ang ating napakagandang upuro. Ay, hindi nakikita. Nakapatay ang nakapatay. Daming ibon dito guys. Nasa 4th floor. Nasa 3rd floor pala kami. Hanggang 4th floor lang ito guys. So, dyan lang kami sa harap ng kasada. So, lamig. Ilang lang po guys. Maraming salamat po. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.